Dapay gamit to dahiti ko alugan ko nga nabaybay akon eh. Nawang gamin pagpatarimaan ko kakabsat. Naperper din italugan ko. Oh, naperper din. Joke lang. Baka seryoso unyo maninan ka ibasdak maninan dahil talugan ko. Oh, perper di talugan ko. Dito ay kakabsat ti ko ka. Ti mabalin nga malamot. Hello, kakabsat! Good morning! Naibag nga bigat yung amin. Ti kabsat yung adatata dito'y garden, ti makin garden. Wow! Taagsapol lakman kakabsat ti, mabalin nga mailuto kakabsat. Siyempre, libre ko naman. No, libre ay kat. Amo yung mo dahi ti kabsat yun. Aglalo tadagiti kat gulay. Gulay is life kakabsat. Ay na, agsapol tayo. Oray lang kwa, dagiti nay, marakamutig. Wow! Kaskada kwa, kalunay, kaskada rangaw ti sili. Hayaan amin dahi ti kabsat yo. Kaduan da kakabsat. Dito ni masidan sapay, dito ni. Masida ba ba dito? No masida dito ay katalag, maninan na. Nagado ni, Dito di marakamutig. Aglinong tayo palang bit, kakabsat na tada na sa pulak nga paglinungan. Nung nasukngat sa mo, tandak sa makita. Yung sa makita, dahil kinapintas, dahil kabsat yun. Gulay is life nga talaga kakabsat. Urean niya, talaga nga sukisukan, dahil kabsat yun. Uray, karamramuran, kas kada kalamlamukan. Ay ngam, mabalin lata, doming, mabalin amin lata kakabsat. Ilinong-linong ko palang bitan eh. Pudot! Gatalisi kayo. Yung tinatawag nilang Chinese malunggay o dito sa Malaysia ang tawag nila dito sayur manis. Wow! Ayan, ang lasa nito kakabsat parang lasa ng malunggay din. Ayan, masarap ihalo sa mga soup, fishball, ganun. Ayan, kaya tong kabsat nyo ngayon, ayun nangunguha. Pre, kasi tong kabsat nyo, basta libre, go! Walang walang uurungan tong kabsat nyo. Ayan tingnan nyo yung dahon, ganyan. Ganyan. May mga may mga bulaklak na. Ayan Ito yung tinatawag nating curry leaves kakabsat. Ayan, masarap ihalo sa curry, sa mga fried fish o fried chicken. Wow! Ayan. Napaka tapang ang amoy nito kakabsat. Paborito ng mga Indian. Ayan. Curry. So, ayan. Ang itsura ng fresh curry leaves. Ayan. Libre lang dito, pero sa mall ay naku, napakamahal na. Pero dito, ayan, pinapabayaan lang.